batas ko, hepatitis B vaccination, kasi yun ang dahilan na kung bakit karamihan nagkakaroon ng liver cancer. So bilang isang anak, nakita ko na may solusyon pala sa ganung klase sakit. Pero walang solusyon ang sakit na ganon. Ang tanging magagawa ko ay samahan siya hanggang sa mga huling araw niya. Ganon din po ang trabaho natin bilang senador. Kung ano yung pwedeng hanapan ng solusyon, gawa ng batas. Tapos, bahala na asan mo dito mga kapitan at mga opisyalis ng barangay, nandiyan mo ba kayo? Nako, kayo ang dapat ko pasalamatan dahil sa dami-dami ng batas na ginagawa namin, kayo ang nagpapasatupad ng mga batas na iyan. So yun lang naman ang aking mensahe sa loob ng 18 years. Naging isang ina ako sa loob ng Senado. Batas para sa kalusugan, para sa edukasyon, mga scholarship, para sa mga anak natin. Meron din tayong mga hospital, mga specialty hospitals na pinupunto para sa mga pamilya natin na nakakasakit. Pero importante po sa lahat, tinitingnan natin ang kahalagahan ng budget ng bawat department na may sapat na pondo para sa mga importanteng programa ng mga pamilya natin. Hindi na po ako magpapakatagal. 90 days na po kami umikipot. Umaasa po ako sa Mandaluyong. Kasama ko mga Ano din pala sa kapila? Ang inyong former Secretary Avalos. Kaya bahala na po kayo sa suporta na bibigay niyo sa amin at kami po ay nagpapasalamat at lubusan sa inyong suporta. God bless you all. Walang sahiyawan muli para kay Senator Pia Cayetano! Walang bahay ng korupsyon? Eh di si Pia. Para tingnan niya. Balik sa Senado, Senator Ping Lacson. Ang tunay na nakipagbakbakan sa krimen sa lansangan, tagapagbantay ng kaban ng bayan, numero 33 sa Balota, Senator Ping Lacson! Comment ko maling kahamaan. Magandang gabi sa ating lahat. Bago ang lahat ay nais ko muna magpasalamat sa Panginoong Diyos dahil umabot kami sa meeting de avance kung saan kami nakarating na kami ligtas sa anumang kapahamakan, sakuna o anumang karahasan. Oh, kaway ka muna. Pangalawa, nais kong pasalamatan ng ating Pangulong Bongbong Marcos, Misyon Kakayahan. Misyon Kakayahan. Bilang isa nating sundalo ng hukbong sandatahang ng Pilipinas, at alagad ng batas sa ilalim ng Philippine National Police. Ang haba pala nito. Makailang ulit kinaya ang aking buhay para ipagtanggol ang kaayusan, ang kapayapaan, at ang kaligtasan ng ating mga mamamayan. Ay, sorry po. Ang isang pambabata, ako po ang tinagurang Thank you sa ating mga supporters dito. Oh. Punong-puno hanggang likod. Ako'y mananatiling nagabantay sa kabanang bayan upang makarating ang national budget, ang ating budget sa dapat na pinaupulan ang dapat marating. Sa awa po rin ko, kasi tulong na rin. So, yung kahabaan na to ay puno po ng supporters. Ang programa sa ikaunlad ng bansang Pilipinas. Magandang pagkakaw sa inyo lahat. Pagpalain tayo ng Diyos. Mabuhay ang mabuhay ang Pilipinas. Mabuhay po tayo lahat. Isang nakasasigawa para kay Senator Ping Lacson! Wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano ba pinanindigan mo? Senator dito, paano nga hirap? Picture kayo sa akin. Maras na kayo. Ilakinan. Wow. Kaya nyo rin. Pa. Kaya natin lahat lumaban. Wow. At umunlad. Tatakling ko Dapi. Supremo Isa pa. ng Senado. Lito Dapi. Number 35 sa Balota. Lito Dapi.
po sa inyong lahat. Mandaluyong. Unang-una po, nais ko muna magpasalamat sa ating mayor dito. Then, Abalos, palakpakan po natin. At ang number 1 sa balota, Elmore Abalos ng Mandaluyong, palakpakan din po natin para sa Senado. Ako po ang lahat, nais ko muna magpakilala sa inyo. Ako po si Nico Lampman, artista at naging bida. Tinawag po ako Leon. Kaya ako po ay ang pangangailangan ng tao, unang-una yung hindi kaya magbayad ng abogado. May hirap na kababayan natin. Kaya pinasa ko po ang Free Legal Assistance, Republic Act 9999. Yan po libreng abogado na hindi kaya magbayad ng abogado ng ating mga kababayan. Yung laging na aapi pagdating sa katarungan at sa batas. Yung po at tinutukan ko rin ang turismo. Dahil po ako ang committee chairman ng turismo ng Senado. Pananawakin po natin ang turismo dito sa Pilipinas. Magaganda ang mga lugar natin sa Pilipinas at mga karagatan. At yung po, magulang yung pababayaan natin mga magulang. Yan po ang pangangailangan nila. Yung ating mga ina, itay, lolo at lola. Kailangan po ang libre gamot at libre hospital. At yun nga po, isa pa rin po, ang edukasyon. Ang edukasyon po ang lahat ng mga ngarap ng mga estudyante na gustong makatapos ng pag-aaral. At kapag matapos siya, yan po ay makakaroon ng trabaho kaagad. Yun po ay tutulong sa kanyang magulang at kung sakasakali magkaroon sila ng pamilya, yun po ay bubuhay nila. Kasi ako mismo ay hindi nakatapos ng pag-aaral dahil po sa kahirapan. Dahil po ako ay isang anak na bandera, mama. Sana po, kung may babalik niyo ako bilang senador, uli sa 4 na termino ko, yan po tututukan natin at tarabawin natin. Hindi po natin pababayaan yan. Ako po silito namin, number 35 sa Balota, Supremo ng Senado. Maraming salamat po sa inyong lahat. Malakas na sigawan muli para kay Senator Lito Lapid! Iba yung dumaan sa hirap, iba yung naka-experience sa hirap dahil ang puso nun, hindi mawawala yung pagiging mahirap. Ano mang kayamanan o tagumpay ang maabot niya, ano mang laki ng pera na matanggap niya, Yan guys, so, talikuran ng mga mahirap. ragsa ng Bakit tao ko nasabi ngayon? yan? Kasi Dito sa- ang inyong lingkod, kayo na ang hawakan kong pera. Sabihin natin, bilyon na. Kahit nakatalikod ako, may narinig ako na mahirap. Sir, tulong naman. Kahit na hindi ko siya titingnan, tinutusok. ng panahon. Maraming salamat sa ating butihing mayor na para ko ng tatay at iksing career mula noon hanggang ngayon ang ating butihing mayor Benjamin Abalos. Dito pa po sila. Malaki po ang aking utang na loob sa mga Abalos family dahil nung ako po ay nag-umpisa ay hindi naman po ako kilala nung araw. Nagtitinda lang po ako ng sampagitan, nagtitinda po ako ng mga janyo lamang. Eh, tinulungan nila ako na i-promote ang i-promote, kaya po ako nabigyan ng pagkataon at sumikat. Kaya po, ang pamilya Abalos, malaki po ang utang na loob ko. Kaya pag ito ang pinuto ninyo, nilagay nyo sa Senado, maniwala kayo sa akin, ang pamilya Abalos, hindi po sila matakubre. Matulungin ko sila, lalo na sa mga mahirap. Bakit? Ako po ang maging testimony. Ako po ang maging nagtestigo dahil ako po natulungan. Hindi naman po ako kailangan ng araw. Musmus lang na nandito at tinulungan ako. At binigyan ng pagkakataon, kaya po, nung yung vaccine card ko, makikita nyo ang ating butihing mayor na kasama, lumalaban ako sa road, kasama niya, sinasamahan niya ako. Kaya naman po ako sumikat dahil din po sa mga tao na katulad niya na laging nagsuporta. At siyempre, sa buong sambayan ng Pilipino, ito yung pagkakataon na pasalamatan ko kayong lahat sa walang sawang pagsuporta na tayong lahat nagkakaisa sa isang minimiti, isang hangarin
sa karangalan ng ating bansa. Ito naman po, kumbaga sa vaccine, na ito na yung final round ng vaccine. Ito na po yung final round namin. Ang aming sa Senado, anim na raan po mahigit anim na po mahigit ang nais sa batas natin. At yan po, hindi ko na po isa-isahin. Makita niyo naman po sa aking track record. Hindi po ko nagpakahiya at hindi ko po kinumprise ang aking posisyon na magservisyo sa taong bayan. At ang lagi kong hangal na magkagawa ng ligasiya, hindi lamang sa vaccine. Ligasiya pagdating sa public service dahil ang iniisip ko, yung future ko pagkatapos ng buhay ko dito sa mundo. Lahat tayo may pupuntahan, may destination. Kaya habang buhay pa tayo, habang malakas pa tayo, gumawa tayo ng ligasiya na makatulong, magpagbabago ng pamumuhay ng bawat mahihirap na Pilipino. Na ang bawat Pilipino sa ating. At siyempre, higit sa lahat, pag wala na tayo ito sa mundo, sasalubungin tayo ng Panginoon at sabihin sa atin, well done, good and faithful servant. Come, share to my happiness. Napakasarap pakinggan pag ganoon ang marinig natin pagkatapos ng buhay natin dito. Kaya, lahat ng mga kababayan ko nationwide, itong alyansa, kaya tinawag na alyansa kasi magkasama iba-ibang partido. Dahil ang gusto namin na makatulong, makagawa ng ligasiya para sa bayan, para umasinto ang bawat Pilipino na nagugutom at nahihirap. Yan po ang alyansa. Hindi po kami nagpapakahiya na lumarap sa iyo na mapapahiya kayo. Kami ang aming programa para sa pag-asinso ng bagong Pilipinas. Kaya naman po, lahat naman ito, magsasalita lahat sila. Kaya naman po, nakikiusap kami sa inyo na ito na yung final round. Sulitin ko na lang. Maraming salamat sa ating Pangulo. Pangalawa, sa ating campaign manager na si Congressman Toby Chanco. At sa lahat ng mga bumubuo ng pangampanya namin, sa lahat ng mga staff na hindi madali magkabit ng mga gamit dito, mag-ayos ng mga laktang ito, hindi madali. Madaling araw pala nagpupuyat din sila. Kaya maraming salamat. Palakpakan naman natin yung effort nila para malagpasan natin, natapos natin itong rally na. Ang Manny Pacquiao, from the bottom of my heart, ayan ang Panginoon, alam ng Panginoon ang puso natin. Manny Pacquiao, laging nagmamahal sa kasi mo ang rehabilitation at education sa katawan. And permit kasi mo ang rehabilitation at education sa katawan. And permit kapag ibinalik niyo po sa Senado, hindi ko po tatanggapin ang sweldo ko ng 6 na taon. Sa halip ay ibibigay ko sa mga mahihirap na estudyante para sa kanilang edukasyon. Ito Sotomayor, 59 Para sa kanilang edukasyon. sa balota. Never late, never absent! Ang senador ng pamilya Pilipino, Senador Tito Sotto! Senador Tito Sotto! Ako po ay nagpapasalamat sa alyansa. Ako po ay nagpapasalamat sa alyansa. Principal sponsor. Yung senador lang ang nahalal na ng 4 na beses. Si Senator Lorenzo Tanyana, si Senator Frank Dillon, at si Senator Tito Sotto. Ngayon, ako po yung maharap sa inyo. Tulungan niyo ako ngayon. Ang inyong lingkod na lang, ang only senator sa Pilipinas na nahalal ng 5 beses. At ito naman, hindi kayo magsisisi. Sapagkat
marami po na nagagay na natin ginawa. Pag tinignan nyo ang record, alam po ng buong Senado yan. Tingnan nyo yung journal na tingnan paborito. Sa dami ng pinasako, meron ako isang paborito. Kauna-unahang kong batas. Noong ako, 1992, papuntang 1993, ako yung chairman ng Committee on Local Governments. Noong araw, kung hindi pa pinapanganak noong araw, katulad ni Abimina, noong araw, 4 lang ang city sa Metro Manila. Quezon City, Manila, Pasay, at Caloocan. 4 lang. Lahat po nung 13 ay municipality. Ang kauna-unahang ginawa ko pong lungsod ay ang Mandaluyong. Kaya po, nakaharap na po kami sa kinaharap. Handa po kami na tumulong muli sa inyo. Lahat yan, siyempre, inaangasan natin sa Panginoon Diyos. Ako, katulad ng dati, katulad ng pandemic, ang nasa isip ko lang, ang Panginoon Diyos masyadong marunong para magkamali. Ang Panginoon Diyos masyadong mabait para hindi na tayo tulungan. Kaya pagka hindi mo maintindihan, hindi mo nakikita kung anong plano niya, hindi mo nakikita kamay niya, magtiwala ka sa puso ng Panginoon Diyos. Mabuhay ang Mandaluyong, mabuhay ang Alyansa, mabuhay ang Pilipinas. Salamat po. Malakas na sigawan muli para kay Senator Tito Soto! Bibiginin muna namin kayo, Mandaluyong, dahil sa puntong ito, para handugan tayo ng awiting makabayan at makabagong Pilipinas. Isang masigabong palakpakan para sa I Love Tacloban Band at Prime Dance Manila!
senators. Ito ang ating West Philippine Sea. Ang dito, alon ay ang paglayag at paglayag. Subukan man ang kalaban, hindi natin tatanggapin apiin tayo sa sariling karagatan. Kaya ginawa ko ang Tolentino Law para kilalanin ng buong mundo na atin ang West Philippine Sea. Ipaglaban natin ang Pilipinas. Ating karagatan, karapatan at kinabukasan. Tolentino, Senador. Abogado, General, Lingkod Bayan, Senate Majority Leader, utol natin sa Senado, Tol ng bawat Pilipino, Senador Francis Tol Tolentino! Maraming salamat po. Magandang gabi po sa inyo lahat. Patingin ko muna si Tatay. Then, Mayor, di ko makita. Makapigyan ako ng burger. Patingin ko rin ang pamilya Amanos at lahat po ng naririto. Magandang gabi po sa inyo lahat. Magpasalamat po na tayo at magpugay sa ating Panginoon Diyos. Kanina, nagkukwentuhan kami ni Bernard dun sa likod. Sabi niya, sabihin mo naman yung istorya mo dito sa Mandaluyong. Sabi ko, kung ikukwento ko po yan, napakahaba. Dahil doon sa kantong yun, doon ako unang tumirik na nagdadrive. Hindi ko alam kung wala na akong gasolina o nasiraan ng sasakyan. At nung high school po ako, dito po ako nag-i-ECAP sa Correctional Institution for Women. At nung ako po ay nagtapos sa Mandaluyong ng high school. Dito po ako graduate, Lourdes School of Mandaluyong. Dito po ako nagkakating classes sa lugar na ito. Nung ako po ay MMDA chairman, ito po yung pinalilinis ko lagi hanggang 9 de Pebrero. Kaya ang alaala po ng Mandaluyong ay taglay-taglay ko lagi sa aking dibdib. Patapos na po ang kampanya. Ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat, lalong-lalo na sa ating Pangulong BBM at sa ating mga volunteers, campaign staff ng Alyansa, sa pamumuno ni Congressman Toby. You have been the soul of this campaign. Without you, this campaign would not have been efficient. At tayo po ay nagpapasalamat din sa lahat ng Pilipinong ating nakadaupang palad. Mula po sa Lawag, Ilocos Norte, mga magsasaka sa Nueva Ecija, ang ating pong mga kababayan sa Bicol Region, kung saan ang galing ang aking ina, ang ating pong mga kababayang mangingisda sa Zambales, ang ating pong mga kaibigan, mga palangga sa Iloilo, ganon din po ang ating mga nakasama sa Zamboanga, Peninsula at maging sa Davao, at lalong-lalo na po dito sa Metro Manila, kung saan ako matagal naglingkod bilang inyong LMDA chairman. Ang inyong pong mga kwento, mula po sa mga barangay, mula po sa mga pamilihang bayan, sa ating mga eskwelahan, sa mga plaza, at kung saan-saan pa kami nakakarating sa buong kampanya, kasama na ang mga nakilala natin magagaling na mga local government officials, kagaya ni Governor Gwen Garcia, na nagpakita ng katatagan, si Governor Helen Tan ng Quezon, at ganun din po ang masisipag nating gobernador sa Capiz, ganun din po sa Iloilo at sa Calabarzon. Lahat po ng inyong istorya at hikain ay nagsilbing inspirasyon kay Senator Tolentino sa kampanyang ito. At lagi po yang magsisilbing gabay kahit tapos na ang kampanya para ipakita natin, kagaya po ng binigkas kanina sa naunang kumanta, tayo po ay iisang lahi at iisang lipi. Nung kasagsagan po ng kampanya, si Senator Tolentino po ang nag-expose, naglahad sa isang committee hearing ng pag-iispiya ng China. Si Senator Tolentino po ang naglahad ng kanilang mga troll farms. At ako po ay nagpapasalamat din sa mga nakasama kong kandidato. This has been a truly remarkable democratic journey as we campaign all over the land. Salamat po sa mga kapwa kong mga kandidato. Ang sinasabi ko po ngayon,
Ako ay nagpupugay. Nagpupugay po ako sa ating sandatahang lakas ng Pilipinas. Sa Philippine Navy, sa Philippine Coast Guard, at maging sa PNP Maritime Group na araw-araw ay hinaharap ang bagsik at pambubuli ng China sa West Philippine Sea. Nagpupugay din po ako sa ating mga mangingisda na araw-araw ay nakikibaka, hindi lamang po para sa kanilang pamilya, kung hindi para na rin po sa sambayanang Pilipino. At ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng mga butanteng nakaharap ko ngayon. Ito pong 90 days is a 90 days of experience, wealth of experience, wisdom that one can generate in one's lifetime. Lahat po nito ay natutunan ko. Lahat po ng natutunan ko ay tataglayin kong leksyon panghabang buhay. Maraming salamat po sa lahat na nakinig. Maraming salamat din po sa napakinggan ko. Lahat po buhat sa magsasaka, mangingisda, at yung ating mga tsuper na hanggang ngayon ay inaayos pa yung modernization program ng kanilang sasakyan. Yung mga nakaharap ko po sa Hong Kong, yung mga nakaharap ko sa Singapore na OFW, ang inyo pong inspirasyon ay patuloy na gagabay sa inyong lingkod sa pagbalangkas ng batas para sa kabutihan ng ating mga OFW. Sa inyo lahat na naririto, sa pagwawakas ng kampanya, taos-puso po muli yung aking pasasalamat sa lahat ng ating mga kababayan. Sana po, pagkatapos ng kampanya ito, pagkatapos ng eleksyon, kahit ganong kahati ang Pilipinas, kagaya po ng linyang ito sa gitna, sa harapan ko, pagkatapos po nito, we should and we would come out stronger as one united Philippines with the grace of God. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ito po si Senator Tolentino, number 61 sa Balota. Magandang gabi po muli. Malakas na sigawan muli para kay Senador Francis Paul Tolentino! Sa Senado, kaya rin mo, nabarsisilig ko siya sa Senado. Kaya rin mo na tayo sa Senado. Kaya rin mo, ang laban niya ay laban ng Pilipino. Nabarsisilig ko siya sa Senado. Erwin Tulfo, kakampi nyo sa Senado. Number 63, ang kakampi ng mga inaapi, Erwin Tulfo! Magandang gabi, Mandaluyong! At magandang gabi, Metro Manila! Dahil hindi naman po lahat at taga narito ngayon ay taga Mandaluyong lamang, galing din po sa iba't ibang lungsod. Palakpakan po natin ang ating mga sarili. 90 days, ito po ang huling araw ng pangampanya. Nasabi na po namin ang kailangan sabihin. Nasabi ko na rin po ang mga plano ko sa Senado kapag tayo po ay nanalo. Kaya ngayong gabi po ay magpapasalamat na lamang po ako sa lahat. Nahin ko na po ang pagpapasalamat sa buong Maytupal. Dahil po successful campaign sortie po ng alyansa. Palakpakan po natin ang Panginoon Diyos. Pangalawa po, nais ko pasalamatan ang Pangulong Bongbong Marcos at pagpasalamatan po ng alyansa sa pagpili po sa amin isa-isa. Mismo po ang Pangulong Marcos ay kinausap kami one by one kung interesado kami sumama sa alyansa. E bakit mo sasabihin hindi? Eh ang Pangulong sa at ang buong support staff ng alyansa para sa bagong Pilipinas, palakpakan din po natin. And of course, I would like to thank yung aking pong bagong partido, ang Lakas CFA sa pangunguna po. Thank you for making me number one. Thank you for making me number one. Salamat po. Salamat. Thank you. Ang
tagumpay po ng alyansa ay tagumpay po ng bayan. Dahil ang alyansa po bit namin experience at ikawa trabaho pag kami ay naroon na. Ito po, sa Mayo 12, ito po, Senator Avalos, Senator Pinay, Senator Cayetano, Lacson, Pacquiao, Revilla, Soto, at Senator Tolentino, at Villar. At isa lang po yun, isasama po ako isa. Isama niyo na po si Tolden para pang 12. Anyway, maraming salamat po. Ako po, Sir Erwin Tulfo, number 63 po, sa Balota Isa. Magandang gabi, bayan! Isang malakas na sigaw para kay Erwin Tulfo! Dating DLG Secretary, Teacher Award at Mayor ng Mandaluyong na uuunahin na number 1 sa Balota, Venus Avalos, Attorney Benhur Avalos! Ating kaibigan! Magandang gabi, Mandaluyong! Maraming salamat sa inyo lahat. Alam nyo, tumatayo ako ngayon dito. Pinag-uusapan lang namin. Hindi ba dati ang tawag sa Mandaluyong tikaloob ka ba o tikalabas? Pero Mandaluyong, sinamahan niyo ako makarap. Makarap na umulan tayo. Bawat isa sa atin nagtrabaho na tinangal tayong economic tiger city of the Philippines na Malacanang. Nangarap tayo na lahat na may kapansanan sa Mandaluyong, inisa-isa natin. Gumawa tayong kauna-unahang opisina para sa kanila. At tinangal tayo ni Pangulong Erap Estrada as the Apolinario Mabini Award para sa may kapansanan. Nangarap tayo, bawat isa, bawat nanay, bawat kapitan, bawat guro, inisa-isa natin ang ating nutrisyon. Ang mga buntis, ilalagaan natin. Ang mga sangkol, ilalagaan natin. Sinaga natin, sukatin ang timbang nila. Bigyan ng masustansya. Naging number 1 tayo sa nutrisyon sa Metro Manila. Naging number 1 sa nutrisyon sa buong Pilipinas. Nagtyaga tayo. Inisa-isa natin ang mga negosyo dito. Lahat ng mga nangihingi, tinanggal sa munisipyo, tinanggal ang mga kurap. At ang ating proseso iniklaan. 3 araw ng renewal, ginawa 15 minutes lamang. Tinanghal tayo, most business-friendly city in the Philippines. Sama-sama tayo, mula sa mayor, kapitan hanggang baba. Nag-usap tayo na ang batang mga merong kapansanan sa pag-iisip. Imbis na ikulong sa kwarto, tinatali, anong ginawa natin? Naghanap tayo ng mga espesyalista. Inisa-isa natin, gumawa tayo dyan sa welfare bill ng Project Teach para may tahanan ng mga batang ito. In-empower natin ang mga magulang at itong Project Teach, naging galing po award, nilaban sa United Nations. Sa 100 bansa, pinili ang Mandaluyong Philippines, United Nations Public Service Award. Sa ating paglakay, mula nung konsyal ako, hanggang naging MNDA chairman, hanggang naging mayor ng Mandaluyong ng DLG, hindi niyo ako pinabayaan. At mga buhay ni ILG, pinakita ko kung ano ang tama at tapat na paglingkod, ang tapang na dapat ibigay. Si Percy Lapid, pinahanap natin si Bandag, pinademanda sa PNP. Pinatay si Governor Tegamo, maski Congressman, ating pinaimbestigahan at pinademanda si Congressman Army Tevez. Nahuli ang kulang-kulang 1 tonelada ng droga, 990 kilos sa konto, isang pulis ang involved.
nag-usap kami ng ating Pangulo, ni PNP Chief Asurin. In the first time in the Philippine history, may isang DILG Secretary tumayo sa bansa at hinimok lahat ng general at ng koronel ng Philippine National Police na mag-resign para ating linisin. Ito bakit 99.9 ng pulis ay mga bayani. Kawawa ang mga pulis na mga sa mga salpahing mga ito. Nilinis natin ito, 54 pinatimanda, 4 tinanggal kagad, 18 tinanggap ang resignation. And on record, nung ako'y kinilihim ng DILG, ang PNP ay nakakuha ng 33.8 billion worth of drugs, the highest in the history of the Philippines. Mga kasama, ito ang solid na performance. Ito ang solid na performance na binigay ko sa 30 taong pinagkatiwalaan ninyo ko. Ngayon, nasa pintuan na tayo ng ibang paharapin ang Senado. At ito pinapangako ko sa inyo. At sinabi ko sa inyo nung araw, ang tunay na batayan ng yaman na isang lugar ay hindi ang salapi o ang mga gusali ng kakalakihan, kung hindi paano nyo na itaas ang antas ng pumubuhay ng kanyang nasasakupan. The true measure of wealth or development of a city isn't the money in the bank, isn't the buildings, but how you raise the standards of quality of life of your constituency. At yan ang binigay ko sa Mandaluyong. Mga kasama, lahat ito dadalhin natin sa Senado. Tulungan niyo ko. Akayin niyo ang anak ninyo. Ipakita natin ang nagawa natin sa Mandaluyong. Kayo ang saksi sa mahihirap dito. Diyan sa Welfare Bill 20 ang sunog. Ni isa wala tayong pinalayas. Andiyan kayo, lalong gumanda ang buhay ninyo. Kinilala kayo dahil ang importante ay iangat natin ang buhay ng bawat Pilipino. 90 days ay matatapos na. Gusto kong pasalamatan ng ating Panginoon, ang ating mahal na Presidente, Congressman Toby, ang aking team. Dalhin natin silang lahat, mga ating Mandaluyong. At ito ang inyong anak. Dati nasa dulo tayo na laylayan, number 35, number 30, number 25, number 20. Ngayon, pasok na ho, halos tayo sa loob. Konting tulak na lang. Tandaan niyo ito, alam niyo, buhay ko ay pitwala. Ang nanay ko, ang anak ko, ang ama ko, makulay ang aking kwento. Tandaan niyo ito. For every day that we live, what is important is making a difference. Napaka-importante ng buhay ng tao. Sa araw-araw, dapat ito'y namnamin mo, bakit mo, and make a difference. Let's make a difference. Tulungan niyo ako, dalhin niyo ako sa Senado, mabuhay Mandaluyong, mabuhay kayo lahat. Malakas na hiyaman muli para kay Attorney Benhur Abalagos! Para kay Abby, Pagandahin pa ang mabuti ay galingan pa ang kulang punuan. Para mas kuminhawa ang buhay, galingan, dagdagan, benepisyo, punuan, laging better. At para sa lahat, ito dapat better. Dapat better, Abby better, Abby Binay, Abby better. For Senator number 9 sa balota, para sa kanya, hindi pwede ang pwede na. Dapat better, Abby better, Abby Binay! Abby Binay, number 9 sa balota, madaling tandaan. B9, number 9, B9, number 9, number 9, Abby Binay. number 9 sa Mayora Match, magandang gabi po sa aking mga kapitbahay. Tanaw po ang Makati mula sa Mandaluyong, mula sa Pasig River. Kita po natin ang City Hall
Ito po ang huling rally na ng Alyansa. Mamimiss ko po yung mga dancer, yung mga kumakanta na nakaka-LSS gabi-gabi. Ako po'y magpapasalamat sa lahat po ng production na nandito dahil nakasama ko po sila sa buong Pilipinas. At hindi po sila nag-a-upset, hindi sila nagkakasakit. Kaya po kami nagpapasalamat dahil buo kami palagi pag meron po kaming rally ng Alyansa. Thank you. Ako po'y nagpapasalamat din, syempre po sa aking seatmate, President BBM, dahil tayo po ay nakasama sa Alyansa. Nagpapasalamat po ako sa aking mga bagong kaibigan. Imagine niyo po na I've never had, this is my first national exposure. Nakaikot po ako sa buong Pilipinas. Marami po ako naging bagong kaibigan. Marami po akong kaibigan na matagal nang hindi nakita ulit. Pero ang pinakang gusto ko po ay meron po akong mga future senators na kaibigan. Sila na po magiging kaibigan ko. Kung palarin man tayo, hindi po tayo palarin, pero yung experience po na meron po ako for 90 days na nakapag-ikot po ako sa buong Pilipinas. Hindi naman ako siguro ako kailangan magsabi pa. Dahil alam ko dito sa Mandaluyong ang daming marites at tolits. Alam nyo na ang benepisyong nagkukuha sa Makati. Alam po ninyo na ang mga social services na nabibigay po natin at healthcare services, yun po ang gusto natin na dalhin para sa buong Pilipinas, yung daycare, yung libreng gamot, at syempre po yung pangatlong advokasya natin na sana wala na pong tax sa overtime at sa bonus. Para po pag nakuha natin ang performance bonus natin, ang 13th month bonus natin, ang 14th month bonus natin ay buong-buo na. Hindi ho nabanggit ni Tito Sen na siya rin po ang nagpasa ng charter para maging city ang Makati. Nakalimutan bang banggitin niyo, Tito Sen, kanina. Pero, again, ako po'y nagpapasalamat na lamang sa oportunidad na magkaroon ng pagkakataon na makapagsilbi sa Senado. Ako lang po ay nakikiusap. Ang eleksyon po ay napaka-divisive. Magkaaway. Isang araw na tayo po ay magkakaaway. Sana po naman, pagkatapos po ng eleksyon, tayong lahat ay magkaisa para sa isang better at bagong Pilipinas. Huwag niyo pong kalimutan, B9, number 9! B9, number 9! Maraming salamat po at magandang gabi. Isang malakas na sigawan para kay Abby Binay! Nandito si Bong Revilla! Bong Revilla po, number 11 sa balon. Nandito si Bong Revilla! Bong Revilla po, number 11 sa balon. Nandito si Bong Revilla! Nagpapasalamat po ako sa pagmamahal at tiwala na pinagdamag niyo sa akin sa anumang sulok ng ating bansa. Sa gitna ng pagsubok, tandaan natin na ang dugong na nananalaytay sa ating mga ugat ay dugong Pilipino, dugong bayani. Laging taas noo sa anumang hamon ng buhay, sa ngalan ng pagmamahalan at pagkakaisa, makakamit natin ang kapayapaan at kasaganaan. Bong Revilla po, number 11 sa balot. Nandito si Bong Revilla! Magandang gabi, Mandaluyong! Kamusta na po kayo? Una po sa lahat, ako'y nagpapasalamat sa mga taga Mandaluyong na naririto ngayon dito sa ating harapan at hanggang sa mga sanga-sanga pa na nandoon sa dulo sa inyong mainit na pagtanggap sa amin. Ito po siguro marahil ay masasalamat sa inyong lahat at maging sa ating mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, sa inyong mainit na pagtanggap sa amin at pagmamahal. Mga kababayan, sana po itong darating na halalan, 3 araw na lamang, ay lumabas tayo at iboto.
at suportahan po natin ang ating mga kasama dito sa alyansa. Sa pangunguna ng ang inyong mga kababayan dito sa Mandaluyong, Benhar Avalos, Tol Tolentino, Manny Pacquiao, Ping Lacson, Pia Cayetano, Lito Lapid, Tito Sen, Tulfo, Abi Binay, at siyempre po ang inyong cute na senador. Maraming mga kababayan, this year is my 30th year in public service. Ako po yung naging vice gobernador, naging gobernador ng lalawigan, naging senador ng 3 beses. At kung ako'y papalarin, ito'y pang-4 na. Pero ang inyong lingkod na paghain na mahigit 2,000 panuka ng batas. Akala siguro ng iba, tayo'y nagpudots lang. Tayo po ay nagpasa ng 343 na batas na ngayon na napapakinabangan ng ating mga kababayan. Kasama dyan ang Expanded Centenarian Law, kasama dyan ang kabalikat sa Pagtuturo Act, kasama dyan ang Anti-No Permit, No Exam Policy para sa mga kabataan, at marami pang iba. At marami pa tayong gagawin. At sasamantalayin ko rin po ang pagkakataong ito na pasalamatan ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos at sa lahat ng mga bumubuo ng Alyansa ng Bagong Pilipinas. At syempre nandiyan din si Speaker Martin, nandiyan din si yung ating campaign manager Toby Chanco, at sa inyo pong lahat ng mga kasama natin ng Luzon, Visayas at Mindanao. Talagang napakahirap po ng kampanya, pero baliwala po yung hirap na yan. Pero dahil sa init ng pagmamahal na ibinigay nyo sa amin. Basta tandaan ninyo, mga kababayan, alam ko po na ang ating bansa ngayon nahahati. Dapat po, isa puso natin na tayong lahat ay Pilipino. Ang dugong nananalaytay sa ating mga ugat ay dugong Pilipino, dugong bayani. Magmahalan tayo, huwag tayong mag-away-away. Ang ipaglaban natin ang karapatan ng ating bansa. Mabuhay po kayo! Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang Alyansa para sa Bago Pilipinas! Maraming salamat po. Pag-ibig number 11 sa balota. Thank you. Malakas na sigaw at muli para kay Senator Bong Revilla! Isang masigabong palakpakan po para sa ating mga alyansa para sa Bagong Pilipinas Senatorial Candidates! Sa isang bagong Pilipinas, walang naiiwanan, walang kinakalimutan, lahat ay kabilang sa pag-unlad. Tuklasin natin ang paglalakbay ng lungsod ng Mandaluyong tungo sa bagong Pilipinas. 3 taon na ang nakalipas mula nang simula ng paglatag ng pundasyong bubo sa bagong Pilipinas. At sa loob ng maikling panahon, hindi maitatanggi na marami na ang nabago. Isa sa pinakabinigyang tugon ng pamahalaan ang pagpapababa ng presyo ng mga bilihin sa merkado sa pamamagitan ng kadiwa ng Pangulo. Sa ilalim ng programang ito, pinalalakas ng pamahalaan ang lokal na produksyon ng mga pangunahing bilihin na mura at de kalidad na inihahatid mula sa mga magsasaka direkta sa mamimili. Sa katunayan, nagsimula na ang pamahalaan sa pagbebenta ng 1 kilong bigas sa halagang 20 piso na prioridad ang mga kababayan nating kabilang sa vulnerable sectors. Kasabay nito, pinapaigting ng Department of Social Welfare and Development ang programang Walang Buto. Kasama rin dito ang pakikipagtulungan ni Unang Ginang Luis Araneta Marcos na mailapit ang serbisyo ng pamahalaan sa pamamagitan ng Love for All, kung saan libreng nakakatanggap ng serbisyo medikal at gamot ang ating mga kababayan. Pinalakas din ang employment rate sa pamamagitan ng upskilling at reskilling programs ng Department of Labor and Employment at TESDA. Ayon sa Philippine Statistics Authority,
Nakamit ng bansa ang pinakamababang unemployment rate na 3.8% mula noong 2005. Isa sa mga pangunahing dahilan nito ang tuloy-tuloy na pag-inikayat ng pamahalaan sa iba't ibang foreign business groups na mamuhunan sa bansa. Pinabilis din ang proseso ng pag-aproba ng mga papeles para sa pagtatayo ng mga negosyo sa pamamagitan ng Green Lanes for Strategic Investments. Umabot na sa 187 proyekto ang nabigyan ng Green Lane Certificates. Katumbas ito ng mahigit 4 na trilyong pisong naliko na kabuang puhunan sa bansa. Inaasahan na makakalikha ito ng 300,000 trabaho para mapaghandaan at gawing mas kaakit-akit ang pamumuhunan. Isinabay ang iba't ibang proyektong pang-infrastruktura sa ilalim ng Build Better More, gaya ng pagtatayo at pagbubukas ng mga bagong bantanan, daan, tulay at paliparan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Tuloy-tuloy din ang pagbuo ng kauna-unahang subway sa Metro Manila, inaasahan matatapos sa taong 2028. Pinondohan din ng pamahalaan ang mahigit 6 na bilyong piso at internet access sa 7,000 lokasyon. Isa rin sa isinusulong ang pagtatayo ng permanent cell towers sa malalayong lugar sa ilalim ng SIM card ng Bayan Project upang palawakin ang internet connectivity sa buong bansa. Sa usaping peace and order, malaki ang pagbaba ng krimen sa bansa. Ayon sa naitala ng Philippine National Police, mahigit 63% ang ibinaba ng crime index ngayon kumpara sa nakaraang administrasyon. Dahil sa pinagkit ng Longest Anti-Illegal Drug Campaign na kumpiska ng pamahalaan ang naging-nagitang ng video na suhalaga ng Shabu, ang kinagawang biggest drug roll in Philippine history. Ilan lamang ito sa mga inisyatiba at programa ng pamahalaan na naglalakayong itaas ang antas ng pamumuhay sa Pilipinas. Ngunit hindi ito magtatagumpay kung wala ang ambag ng bawat isa sa atin upang may pagpatuloy ang nasimulang pagbabago na bubuo sa ating mga pangarap tungo sa mas maulan at mas mapayapang bagong Pilipinas. Napakalayo na ng narating ng ating bansa sa bagong Pilipinas. At sa pagsasanib puwersa ng alyansa ay siguradong mas malayo pa ang pwede nating marating. Kaya naman, ang boses ng bagong Pilipinas, handa na ba kayo? Magingay Mandaluyong para kay Andrew E! Oh yeah! Sino pinakamalingay? Come on! Sino pinakamalingay? Everybody clap your hands, everybody! Everybody just clap your hands! Just clap your hands, everybody! Mandaluyong, everybody now! Party out! Party out sa pinakamaingay ngayong gabi ito! Sa pinakamaingay! Check it out! Now may nabika mo sa dirty na medical resident. Tagalaw sa old age county, pero di na siya sa brand. Nabikos sa anak na kapasador. Only girl at chica, baby, ang negosyo door to door. So medyo siya sa car, di na calling card. Sabi na sa no ay, Andrew E. die hard. Sa likod ng calling card, buong siya nagpasa.
Mandaluyong! Magandang gabi sa inyong lahat. Atin pong nasasaksihan kung kayo po'y taga Mandaluyong. Saksing-saksi ng mga taga Mandaluyong kung gaano karami ang tao dito sa lugar ninyo ngayong gabing ito. Tayo po'y nasasaksihan din ng buong kapuluan sa pamamagitan ng platform ng social media at tayo rin po'y tunay na nasasaksihan sa ibang bansa ngayong gabing ito. Kaya mga kaibigan, ang tinatawag nating alyansa sa pamamagitan ng pag-awit at pagsabay awitin na ito. Maestro. Itanong mo sa amin kung sino aming Itanong mo sa ang sagot ay di magtataga. Sino ating mahal? Alyansa lang ang ating mahal. Ang serbisyo nyo'y aming serbisyo na walang ang aming tunay na sa pinakamaingay na magkakanta dito sa lugar na ito. Sa pinakamaingay dito sa Ricky Bordiso. Here we go! Itanong mo kung sino aming mahal. Sino minamahal? Asa ng ingay? Itanong mo. Alright! Ang sagot ay di magtataga. Para hindi kumakanta! Para hindi magtataga! Alyansa lang ang aming. Very good! Ang serbisyo nyo'y aming. Mas malakas! Serbisyo na wala! Very good! Ang aming tunay na. Naku, parang dito yata! Mandaluyong! Di ko na makapupunta ang souvenir ni Andre! Itanong mo! Kung sino aming. Oy, kumakat ka na! Pareho na! Pantay na! Alright, here we go! Itanong mo! Ang sagot ay di magtataga. Sino ating mahal? Here we go! Alyansa lang ang very good! Ang serbisyo nyo'y aming. Alright, mas malakas! Serbisyo na walang. Yeah! Ang aming tunay na. Dito na ba ibibigay? One more time! Itanong mo. Kung sino aming. Hoy, parang dito! Lumilipat! Itanong mo. Alright! Ang sagot ay di magtataga. Sino ang iyong mahal? Sino ang ating mahal? Here we go! Alyansa lang ang. Oh yeah! Ang serbisyo nyo'y aming. Alright, break it down! Serbisyo na wala. Ang aming tunay na. Palakpakan naman! Pag sinabi ko, all the way, sabihin nyo, alyansa! All the way! All the way! All the way! Pilipinas! Sino ba ang pinakamaingay? Sumama! Ano ang pinakamaingay? Sino ang pinakamaingay? Everybody, sabay-sabay!
Rinig kayo sa mic! Rinig kayo sa mic! Here we go! Mga natin mo ko niya, pinimodo. Natuturo na siya, hindi ba kami on? O ba di mahalata? Siya ay nagmayama, nagme-menesit pa. Siya sa alabang, ako ay umakbay. Naglalaway sa pader niya, kapitan. Kapitan ako'y makaliya. Hindi ko siya matagpuan. Mataluyong, di ko alam kung kanino ko ibibigay yan. Let's go, baby. Oh, yeah. Hindi ko makinig. Oh, madalas. Lumalaban. Nakabagin na. Nakabagin na. Kakabi Adriatico, ako ay inaya. Inom daw kami at siya ang kaya. Kaya kami dalaway uminom na beer. Inalay ka ang baso at sabi niya sa akin, hindi ko alam ay meron siyang inilagay. Ako'y bigla na hilo, nawala ng aking malay. Nang ako'y mabisi, aking napansin, pagana na motel. Kaya nasabi ko na ako, i-split ako. Kanino kaya ibibigay ang jacket na ito? Nawala sa isip ang kanyang maiwa. Sa pinakamaingay ko'y ibibigay ko dyan. Yeah, baby, oh yeah. Hindi ko marinig. Oh, madalas. Lumalaban. Now take it to the top. Oh, darling. Come on. What? Stand by me. Oh, madalas. Sa maingay binibigay. Tinaduin. Everybody. Paginabi ko all the way. Sabihin nyo alyansa. All the way. All the way! Ito ba ang pinakamaingay? Ito ba ang pinakamaingay? Ito ba ang pinakamaingay? Ito ba ang pinakamaingay? All the way! All the way! All the way! Ito ba ang pinakamaingay? Ito ba ang pinakamaingay? Ito ba ang pinakamaingay? Everybody in the place to be! Itaas ang kamay! Itaas ang kamay! Itaas ang kamay! At sabihin nyo sa akin, sino ba ang pinakamaingay? All the way! All the way! All the way! Sino ba ang pinakamaingay? Let me say ho! Say ho! Say hey, hey, ho! Ito ba ang pinakamaingay? Ito ba ang pinakamaingay? Ito ba ang pinakamaingay? Ito ba ang pinakamaingay? All the way! All the way! All the way! All the way! Ito ba ang pinakamaingay? Ito ba ang pinakamaingay? Ito ba ang pinakamaingay? Ito ba? Ito ba? Sino ba ang pinakamaingay? Ito ibibigay sa mga kandidato natin ngayon. Pasalamatan natin ang sabay-sabay. Sabihin, salamat po, salamat po. Here we go! Alianza! Here we go! Sabihin na maingay! Here we go! All the way! All the way! All the way! All the way! Bring it down! Oh, madalas nasa inyong harapan ang Team Alianza together with ang inyong lingkod, Andrew E. Sino ba pinakamaingay? Sino ba pinakamaingay? Sino ba pinakamaingay? Sino ba pinakamaingay? All the way!
All the way! All the way! Magandang gabi sa inyo lahat. Thank you! God bless Batalyon! God bless the Philippines! Thank you! Muli, Andrew E! Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand R. Marcos Jr. Aliansa para sa Pangulo. Aliansa ng mga Pilipino. Aliansa para sa mga Pilipinas. Dito sa inyo sa Mandaluyong, sa iba't ibang kampanya ko. Lahat ng kinampanya ko rito sa Mandaluyong, panalo po tayo. Maraming salamat po. Tayo po ay parating na sa huli-hulihan pagtitipon natin dito po sa kampanya ito. Kaya nais magpasalamatan, hindi lang po kayo ng Tiga-Mandaluyong. Kung hindi po ang lahat na nagpakita ng suporta sa Team Alyansa habang sila at kami lahat ay umiikot sa buong Pilipinas. At nasasabi ko naman, nakakatuwa naman na mas nakita. Kahit po saan pumunta ang Team Alyansa, napaka-init po ang pagtanggap sa Team Alyansa, pagtanggap para sa kinabukasan at kabubuti ng ating minamahal sa Pilipinas. Kaya naman po, kami na naikot at magpapangpanya ang inspirasyon po ang suportang nararamdaman namin, ang init ng pagmamahal na nararamdaman namin sa aming pag-iikot. Ay mula naman po sa umpisa, sinabi ko po, ang bagong Pilipinas ay isang pangakong ginagawa natin buo na araw-araw. Sa ating inyong suporta ay ang aming inspirasyon. Naniniwala ko na ang lakas ninyo ang magdadala sa atin sa bagong Pilipinas. Kaya naman, napupunto mula Dilaga hanggang Timog, isang alyansa ang nabuo. Ngayong gabi, ang sambayanang Pilipino, kayo ang magbibigay buhay sa ating pagtitipon kayo. Alam niyo po, siguro po panahon na. Dahil po, ano ba, bakit namin ginawa itong alyansa? Kung maalala ninyo, nung kumakampanya ako dito, ang aking isinisigaw ng pagkakaisa, unity, kailangan sa aming pananaw, sa ating pananaw at sa pananaw ng lahat ng Pilipino. Wala pong mangyayari sa atin kung tayo ay nag-aaway-away po. Wala pong mangyayari sa atin kung tayo ay hindi magkasundo at hindi nagtutulungan. Kaya po isinisigaw ang magkakaisa. At kaya naman po ang ginawa po namin ay pinagkaisa namin ang lahat ng aming kilala na pinakamagaling na magiging senador para mas makikita natin patuloy ang ating progreso, patuloy ang ating pag-unlad, patuloy ang mapayapang Pilipinas, patuloy ang magandang takbo at kaunting ginawa para sa ating mga kababayan. Marami po naman nangyari na dahil sa pagkakaisa. Marami po akong balita. Marami po akong magandang maipabalita sa inyo. Sa mga nangyayari sa nakaraang 2 taon, 3 taon halos, mula nung tayo ay umupo noong July 2022. Ngayon po,
ang ekonomiya ng Pilipinas ay kinikilala sa buong mundo, isa sa pinakamabilis ang paglaki at pag-unlad ng ekonomiya sa buong mundo. Yan ang pagkakilala ngayon ng Pilipinas. Sa Asya po, kaya po, tayo ay kinikilala ngayon na maganda ang takbo ng ekonomiya. Dahil nung nagsimula po tayo, napakabilis ng pagtaas ng presyo ng bilihin. Yung po aming inaalala at dahan-dahan po namin itinatrabaho. Kaya naman, mula sa 1.8%, na yung 1.8% inflation, ibig sabihin gaano kabilis ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin, ay ito ay bumababa sa Marso. Kaya dahan-dahan, bumababa, hindi na kasing bilis ang pagtaas ng presyo ng ating mga bilihin. Dahil po, naglagay po tayo, humingi tayo ng tulong sa ating Senado. Hindi po tayo nagtulong sa mas matas upang maging mas maganda para lahat po ng mga lahat na gustong pumasok ay mag-invest dito, magkaroon ng pera po nila dito sa Pilipinas ay magiging maganda at makikita nila doon tayo pupunta sa Pilipinas dahil naayos na dyan at mas maganda pupunta tayo dyan invest na sa isang bansa, ibang bansa. At kung bigas naman ang pag-usapan, pinapababa na natin ang halaga nito. Natupad na po ang MSRP o Maximum Suggested Retail Price. Nagsagawa na rin tayo ng rice for all. Makakabili ng bigas sa halagang 33 pesos hanggang 43 pesos kada kilo sa mga kaliwa. Ngunit, pagkatapos ng eleksyon, dahil yung pinagbawal po kami na ilabas po itong programa na ito dahil po bakal gamitin sa kampanya. Kaya ang ginawa namin, pinabayang muna namin sa COMELEC yung kanilang desisyon. At sa Martes, pagkatapos ng halalan, sisimulan na po natin, magbibigay tayo ng bigas at 20 pesos kada kilo sa kanilang kilo site. Sa benepisyo ng konti, mga senior citizen, mga PWD, mga solo parent, tulong ng mga LGU, umpisan po natin sa Gusto at itakamot po natin ito sa buong Pilipinas. Kasama din po dyan. Kahit po, makakatulong po natin ang presyo ng ating mga bilihin. Ay kita nga po, para makabili ang ating mga kababayan, ay kailangan po ng trabaho. Kaya, isa pa magandang balita. Sa buong taon ng 2024, naitala natin na ang unemployment rate, ito yung bilang ng mga Pilipino na hindi makahanap ng trabaho. Ang bilang ay bumaba hanggang 3.8%. Ibig sabihin, ito ang pinakamababang bilang ng Pilipino na walang trabaho sa nakaraang 20 taon na ayos na rin po natin ang pagbigay ng trabaho. Patuloy po tayo pagbibigay ng mga pagkakataon para sa ating mga kababayan. Mula Hulyo 2022 hanggang sa katapusan ng 2024, nakapagsagawa tayo ng higit 4,000 job fair at sa iba't ibang sulok sa bansa. Hindi lang po dito sa Maynila, hindi lang po sa malalaking lungsod, kung hindi po kung saan lahat po pinagkalat natin. Binibigyan po natin ng pagkakataon ang ating paportis, ang ating mga benepisyaryo upang sila ay makabangon ulit. Patuloy po tayo nagbibigay ng pagkakataon para sa ating mga kababayan. Ito po ay dinadaan po natin sa job fair. Yung Labor Day po, yung May 1, nagsagawa tayo ng napakalaking job fair sa 69 na lugar sa buong bansa. Mahigit 200,000 trabaho
ang inalok mula sa mahigit 2,000 employer. Kasabay nito, binibigyan pansin natin ang isa pang haligi ng bagong Pilipinas. Anak, kaya inaayos po natin ang edukasyon, inaayos po natin ang K-10 curriculum. Sinimulan na ipatupad ang bagong curriculum para sa kinder hanggang sa grade 10 noong school year 2023 hanggang 2024. Kasabay nito, atin din isinasayos ang curriculum ng mga senior high school. Lamang dito sa labor market po dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Kaya sumisikat po Pinas sa mga Pilipino, napakagalitan ka ng Pino. Pero, kailangan pa rin natin sa mga. Kaya, bilang suporta sa edukasyon ng ating mga kabataan, tulahul ang sa private sector na nagmamagandang loob po dahil sa aming kooperasyon at sa tulong ng nila, layunin natin makapagpatuloy ng 15,000 silid-aralan. Ito ay may kuryente, may internet at kumpleto ang kagamitan. Educational system ay ang ating mga kaya tinitiyak natin natin lahat ng servisyo dahil kung dati ay yung sweldo ay napapamagta ng pro dahil ganito yung dumadating na nakapapamagta ng sweldo ay may mga pamilya po yan kaya hindi na magiging yan kasi dati ang mga teacher ay ganyan mga magturo dahil kailangan maging principal, kailangan maging accountant, kailangan maging ano na administrative. Tinanggal na po natin sa kanila ang tutulong na yun para wala silang inisip buwan ang ating mga kabataan maging magaling, maging masipag at maging mabuti. Binibigyan sila ng mas maayos sa benepisyo, mas malinaw ang career path, at mas mahabang pwede. Tulad ng bagong pinapatupad na 30 araw ng ating interrupted Saturday para naman ang ating katulong na pagsipag na po para sa pagpahinga at para magpalakas ulit para sa susunod na school year. Hindi po natin kinakalimutan ang kalusugan ng ating mga kababayan. Ngayong taon, mas pinalaki po natin ang saklaw ng mga benepisyo sa PhilHealth. Ang gamutan para sa pneumonia, sa operasyon ng cesarean, sa breast cancer, sa dialysis, dengue, asthma at iba pa. Mas malaki po ang opera ng PhilHealth kesa sa dati. Servisyo rin. Centers na sa buong bansa. X-ray. Sa NCR, meron na po tayong inayon 4 na test center. At kung pag-ausapan naman natin, ang ibang bagay, hindi lamang kundi po sa ating kababayan, kundi ang seguridad ng ating bansa. Pag-usapan natin pagtanggol sa ating karapatan, hayaan ninyo sabihin ko ito, kailanman hindi tayo pupulong sa pagtatanggol sa teritoryo ng Pilipinas. Bilang isang malaking bansa, natin panapanindigan ang ating
ating maliwanag ang Pilipino lamang ang dapat na makinabang sa teritoryo ng Pilipinas at ukol ay tayo naman, sumumpa po tayo, kami lahat ng opisyal, na ipagtatanggol namin ang konstitusyon ng Pilipinas, ipagtatanggol namin ang teritoryo ng Pilipinas, ang soberenya ng Pilipinas, ang karapatan ng Pilipino. Kaya po, kahit anong mangyari, hindi po namin titigilan ipagtanggol ng Pilipinas. Kahit kasino man napakalaking dayuhan, napakalakas ang pwersa, hindi po, ang Pinoy po hindi po makatras, hindi po tayo makatras. Ay, kailangan ko lang ipaliwanag bakit